kanahanan luha kapangitihan sige na alis yung pag-ipadayan na kay mamumulima kita hinibukasin aga himarong panabyo mahal magbaligya anong chicharo umot ang mantika pinabalisan pa anong nangataro imanong panabyo mahal na tinabo ang nangataro imanong panabyo ito pa mungkin ikapin mo ang siya daw na mahal hatong iya siya iya maging sakay tulugan ang lahat na alaala na sa'yo ba isa-isang ang gala kasi kanahanan luha kapahitihan sige na nais yung halipadayon na kay mamumuli pa kita hinibukasin aga alaala na sayaw ba isa-isang ang gala kasi kanahanan luha kapahitihan sige na nais yung halipadayon na kay mamumuli pa kita hinibukasin aga nasusunog sinsihan langit di kagalaunan kinatulungin bakit hapunan may nagkain namalus o yung pinipangin mga balon mula yan handa na di kagalaunan nagmamalang-malang hanggang inatulungan tubig marangga ay nakakalitaw mga tumalaga if you never come all the way to the end try to get there very soon in every afternoon at 5 o'clock namimita na ay nagigitulan ay alaala na sayo ba isa-isang ang gala kasi kanahanan buha kapahitihan sige na nais yung halipadayon na kay mamumuli pa kita hinibukasin aga alaala na sayo ba isa-isang ang gala kasi kanahanan luha kapahitihan sige na nais yung halipadayon na kay mamumuli pa kita hinibukasin aga ako magtatanong lawis-wis tawanan ako lang kaniko'y katanay na tunan sa langis ng bawalay batasan sinunodhan ko ato nangingahingan ako magtatanong lawis-wis tawanan Alright, that was another guy this November. ISF Manila goes to the Balis. O sa balikbayan ni Mrs. Lourdes Avery. Tapos salamat tayo magsayaw, Han Aminodo. Ang delegate na presence, ni Barangay Captain Mark Delfin from Malati,